Welcome to Infomaniac's channel. Comment, like and subscribe for more videos. Hello mga ka-farmates and welcome to our channel, the Infomaniacs. So guys, ako po si Mark Anthony guys, ang owner ng Enchanted Fields Farm, Cebu. So guys, ngayong araw na to guys is tatalakayin natin or i-share ko sa inyo kung paano ako nag-start sa larangan ng pagbababoy. So as you can see guys, nag-start lang tayo sa maliit at isang kulungan. Gumamit tayo ng mga indigenous materials which is readily available sa ating farm like bamboos. The thing na binili ko lang guys sa kulungan na baboy na to guys is yung cement and yung sand. So nakikita nyo guys, maliit yung kulungan lang natin kasi mag-start lang tayo sa isang inahing baboy. By the way guys, if you're wondering if magkano yung ginastos natin sa kulungan na to, it cost me around siguro mga 6,000 pesos with the labor na guys. So yan po guys, maliit na kulungan natin. The measurements po niyan is 4.5 feet by 5 feet guys. So yan yung inahing baboy natin guys, which is around 4 months old. It cost me around 10,000 pesos para sa inahing baboy na po na yan. So after a few months guys, mga 3 months later, so mga 7 months old na yung baboy is nagpakasta na siya. Kasi ito guys, nagsimula lang ako sa isang baboy kasi ang nangyari guys is while nasa abroad ako, napaisip ako while nasa abroad ako, why not start na mag-business sa Pilipinas. So nag-isip-isip ako ng maganda kung ano yung kaya ko or ano yung pwede kong gawin sa Pilipinas. So nangyari is may lot ako or nabili akong lupa sa Pilipinas na wala naman akong ginagawa kundi magtanim lang ng mga coconuts or ng mangga or magpatanim ng corn. So naisip ko na magbaboy na lang. So nag-search ako sa internet at nalaman ko na yung larangan ng pagbababoy is okay pala na source of income. So nag-start na tayo sa isa guys. So nakikita nyo yung inahin natin. At the same time guys, nabumili din ako ng mga native goats. So sa farm natin guys, meron tayong mga 22 pieces na native goats at isang buck na native din. Sunod bang haping naman si mana guro. Makita nyo, yan yung inahin natin. Pinapakain ko ng banana stock. Ayan guys, maliit na baboy. So yung feeds namin guys is hinahaluan namin ng molasses at wet feeding po tayo guys, as well as yung water natin guys is hinahaluan natin ng molasses din. So guys, after 114 days guys, is nanganak nga yung inahing baboy natin at nagkaroon siya ng 11 na pirasong biik. So I thought guys, instead na ibenta yung mga biik natin is gusto ko sanang itry na ako mismo yung magpalaki sa mga biik natin guys. So nag-search ako sa internet guys ng yung tamang kulungan or measurements ng kulungan ng baboy. So nakakita na ako ng isang design guys which is already made na lang. So pinadala ko yung picture sa Pilipinas at tumawag ako ng carpenter. So ito yung plano guys, papakita ko sa inyo yung form or yung plan ng extension natin na bahay ng bait, yung baboy. So yun yung plan guys, as nakita nyo 4 slots siya. Yan. After a few days is nag-layout po tayo sa farm. So ito yung layout natin guys. Kita nyo, nag-layout tayo sa farm. And papakita ko sa inyo din yung mga biik natin guys. Ito yung picture ng biik natin. Yan. So makikita nyo sa picture, yan yung baboy natin na nanganak na at nag-extend tayo ng konti dun sa dulo para sa mga biik natin na minsan pwede natin siyang i-separate pag walang nagbabantay sa biik natin. Kasi delikado, baka mahigaan ng inahin yung mga biik natin guys kasi weak pa sila nung time na yan eh. Ito yung picture nila. Siguro mga 2 days old pa yung mga biik natin dyan guys ha. So kita nyo nakaseparate na sa inahin. Pag gutom sila,
minimix natin sila sa kanilang nanay. So, papakita sa inyo guys yung video din ha. Para makita nyo. So yan guys, yung video ng mga 11 na bake natin na sobrang malulusog. Mga 2 days old po yan guys, or 2 or 3 days, hindi ko lang maalala. Yan, kasi everyday guys or every other day is nagsasend sa akin sila ng video ng update ng mga bake natin dun sa Pilipinas. So after ng layout guys, nga pala is natin nila yung kulungan ng baboy. So papakita sa inyo yung kulungan ng baboy ngayon, yung ginawa natin. Yan, kulungan natin is made of hollow blocks, tapos sinemento yung concrete cement siya. Gumawa lang tayo at first ng 2 slots kasi at first may nanganak yung baboy natin na inahin ng 11 pieces, saka may isang inahin din tayo na pinaalagaan natin sa ibang tao na nanganak ng 9 pieces at the same time. Ayan guys, nag-install tayo ng mga nipple drinkers na ginamitan lang natin ng mga containers. Nakita nyo yung isang slot, wala pang laman. So yan yung first batch natin na bake guys. And a few days after, a few weeks later, and a month later guys, ito yung first batch and second batch ng bake natin, papakita ko sa inyo. Yan yung first batch natin ng bake guys. I'll show you a video. Ito po yung video. Yung first batch na, hindi pala. Ito yung second batch natin na baboy. Second batch. Tapos mga 15 seconds after, papakita ko sa inyo yung first batch na baboy natin, which is mas malaki sa kanila ng konti. So 3, 2, 1 and 0. Ito yung first batch naman natin guys, malusog na baboy. So enjoy na kayo mag-watch ng pictures and video guys, and hope you enjoyed my content dito sa YouTube video ko guys ha. And please comment, like, and subscribe for more videos guys. Update ko sa inyo guys yung advancement natin sa farm. Yun nga pala guys, sa farm natin is nagsastart tayo ngayon ng babuyan, may kambingan din tayo, tsaka maybe sa awa ng Diyos is mag-start tayo ng egg business at tsaka native chicken guys. Thank you. Catch 'em all.